Yo, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Dito kami ngayon sa Nubali, going to Marcos Mansion. For this vlog, yung mga nagre-request sa akin ng bike check, gagawin natin ngayon. Abangan nyo mamaya kung kaninong bike yung iba-bike check natin. Mag-iinsayo muna kami ni Odi, panibagong araw para sa ating lahat. GCQ tayo, mag-ingat pa rin tayo tuwing lalabas tayo ng bahay. Pero guys, nga pala, bukas yung bike shop everyday. Ganun pa rin, 9 AM to 5 PM. Kung may kailangan kayo, PM lang kayo. Tapos magpapa-schedule kayo ng overall, ng service. Tara kayo sa shop. Bawal muna lumabas yung mga 17 below kasi para wala tayong makita. Okay, pagpunta kayo na bike shop, mag-wear lang kayo ng face mask at yun, alcohol lang. Okay, samahan nyo muna kami mag-ensayo. Muna tayo ng Marcos. Nga pala guys, kung bago ka lang dito sa YouTube channel ko, i-click mo na yung subscribe button, hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa latest vlog natin. Let's go!
Ayun guys, tapos na kaming mag-insay ni Odi. Saglit lang kasi ano lang naman tayo ngayon, yung light gear lang. Kasi kahapon nag-ikot naman kami sa camp and siguro mga 50 kilometers kami kahapon. Nagtanggal muna tayo ng face mask kasi wala namang katao-tao dito. Okay, sa mga nagre-request ng bike check sa mga viewers ko, ito nga pala yung iba-bike check natin bike. Yan guys, kita nyo ba? Yung bike na MTB, yung ginagamit ko sa karera, sa ensayo, yun yung iba-bike check natin ngayon. Okay, alamin natin kung ano ba yung components na nakakabit sa kanya, ano bang size ng frame na ginagamit ko, tapos kung hardtail ba siya. Okay, tara, samahan niyo ako. Okay guys, let's start na. Umpisahan natin sa cockpit niya. Sa handlebar, ang handlebar niya is kit. Ang haba niya is 760. Haba ng handlebar ko. Kit aluminum siya. And then next, ang stem ko naman is Giant Connect. Ang haba niya naman is 100. Okay? Negative 6 siya. Next is yung seat post. Ang seat post ko is Roadmaster, aluminum din siya guys. Size niya is 31.6 and then ang ginagamit ko na seat clamp is 34.9. Okay, aluminum din to. And then ang saddle na ginagamit ko is ang tatak niya, ang brand niya is Velo. Ni Apostol ko lang kasi sira na yung original niya na cover. Kaya titanium railing siya. Kaya magaan din to guys. And then next natin, group set. Yung group set na ginagamit ko is Shimano Jore M6000. Okay? 10 speed siya guys. Ito yung RD niya. Tapos sprocket na ginagamit ko is 1142. Yan, naka 1x lang ako guys. Ang haba naman ng crank arm ko is 175 tapos naka 1x. Ang chainring na nakalagay is Ridea. Sa mga nagtatanong, oval po yung gamit ko. Sa Green Planet yan nakuha. Ang SRP niya is 36. Ang teeth niyan is 40 oval. Okay? Sa brake set naman, ang brake set ng nagamit ko is MT200 Shimano hydraulic brakes. Kaya naka 1x para malinis tingnan. Kasi guys, ito naman tong MTB na to, ginagamit ko lang naman to sa flat roads yan, sa mga criterium. Pero minsan pagka may laro sa trail, pwede naman natin gamitin. Nangihiram lang tayo ng shock kasi ang shock nito is full rigid MOB. Para magaan siyang gamitin every time na lalaro tayo sa criterium. Paggamit sa akin ni Cap Ariel Gomez yan guys. And then next natin, wheel set. Ang wheel set na gamit ko is cross ride, yung rim niya. And then yung hubs niya is Aerowick 32 holes, 6 poles. Ito guys, paririnig ko sa inyo yung tunog. Then, ang nakakabit naman na gulong na gamit ko is Continental Race King. Ang size niya is 29 by 2.0 para hindi masyadong malapad pagka sa flat roads lang natin ginagamit. Okay, ang price niya naman sa Andy's Bike Shop is 3.1 per. Tubeless ready na siya sa mga gustong mag-tubeless. Pwede na yung Continental. Ang gamit ko naman siya mag 2 years na. Okay naman guys. Matagal namang ma-flat, matagal mabudbod. Kaya sulit kung Continental yung gagamitin mo. And then
yung pedal na gamit ko is Shimano M520 Endure. Ayan. Pang MTB kasi guys, iba yung shoes na ginagamit ko sa MTB, iba dun sa road bike para hindi nalanas pa kasi pagka sa MTB medyo talagang kailangan pinupwersa din. Iba yung na ginagamit ko. And then lastly, yung battle cage ko is Gorilla, ayan, full carbon para medyo magaan yung ano natin, canteen holder. Tapos ang nagpaganda dito siyempre sa bike ko yung frame. Ang frame ko is Kit Monster True Axle. True Axle isa sa likod. Ang size niya guys 29, size medium, 17.5 size niya. Yan guys. Ito guys, tong bike na to, kaya ko siya nabuo sa mga sponsor na tumutulong sa akin. Siyempre unang-una si Cap Ariel Gomez, tapos Green Planet Bike Shop, siyempre si Sir Erwin, Boss Tantan, Ma'am Flor, maraming salamat po. Tapos si Sir Ken sa ibang bansa. Maraming salamat po kasi pinagamit niyo ako ng kit bikes. Yan, sa components naman, siyempre Addis Bike Shop, yung bike shop namin, doon ako kumukuha pagka kailangan. Okay? Handle grip ko, ang gamit ko is GI. Yan, sponsor din to sa akin ni Boss Tanta ng Green Planet. Maganda naman siya gamitin. Okay guys, sana may nakuha kayong idea kung magbubuo pa lang kayo ng mountain bike nyo, kung pang trail o pang road lang siya, pang flat, at mahilig kayo sa criterium race, ito lang yung magandang gamitin. Kasi pagka medyo nakashock ka, medyo mabigat eh. Tapos pagka naka-rigid ka, lamang naman ng konting depende lang sa setup nyo. Tapos sa height nyo, huwag kayong bibili ng masyadong maliit, huwag kayong bibili ng masyadong malaki. Okay, yung price ng bike ko, search nyo na lang. Okay, maraming salamat sa mga viewers ko. Comment down below kung may gusto kayong sunod na vlog natin. Tapos guys, maraming salamat sa lahat ng suporta niyo sa akin. Sana mag 1K subscriber na tayo. Okay, maraming salamat. Marami pa tayong tips na gagawin at marami pa tayong karera na pupuntahan. CCQ ngayon guys, mag-ingat tayo. Bawal muna lumabas yung mga bata. Okay, pagkatapos natin magbike, gawin nating productive yung katawan natin. Pag uwi natin sa bahay, tulungan natin yung pamilya natin, mama natin, tatay natin sa mga gawaing bahay. Tapos mga kapatid natin sa mga gawa nilang module, pag-aaral, tulungan natin sila para give and take lang. Okay, maraming salamat. Dito ko natatapusin yung video ko. Subscribe!